Hi mga kasolid! Charot lang. Panibagong puntit na naman kita ngunyan, pero nagbalik kita ngunyan sa 4 Esquinas. Hindi ba gayaw ng pie kicks, kadakol-dakol di si Caroline ko bagang bite swag. Yaw di si Lasa na pigbabralagta na. Tapos yung pasisi nagtao sa to, si ano para kata? Whip it good. Of course, as ngunyan may bago digdi. Actually, naman siya nakabaguhan, pero nababalita sinda sa roda sa pinakamasiram kasi nag-franchise sinda kaning CM Happy Swirls. Wow! Yeah. Pero nga niya, di makukumpleto. Kung ako lang kasi nga medyo maluya ako sa ice cream. So naghanap kitang sexy pero paslo. Ang partner ni Johnny Sins, Miss Christine Jessa Moral. Yes! Oh, yan. Hi, mga ka-solid. Yeah! Visit ka. Yaw, kita ko niya di sa Happy Swirls kasi ini. Ining nauuso. Lalo na nga pa summer, kaya kadakol-dakol mo yung ice cream sinda pigluwas sa tuya. Na based, syempre, sa arog nga kaini. Sa Oreo. Sa Pepero. Sa Kirkland. Siya lang ice cream na ni pero di ka pa siya nananamitan. Ngunyan, itatry ta siya tin kasi, oh my God, lalo na ngunyan na dapat sweet-sweetan kita, dawa makitang jowa, ida lang sa imo. Mayo talaga. Masaya mo nag-court, masaya mo nag-iilusyon. Ha? Dahil kaya... Ha? Mayo kang jowa. Alig-alig ka ng mayong jowa. Yung ano. Pirang months ka ng mayong jowa. 1 year. Karong taon na. Kaya palang kang, di ba nagbuburulos baga kita sa CR kang girls? Oo. Nainom kay Vanessa. Si Vanessa. Bako si Vanessa, nagdidiwil-diwil kaya siya. Si Laika. Oo. Tama, naabot lang kay Laika. Day, Si Mami Wan. Si Mami Wana. Si Tin, talaga. Ano? Oo, ano man. Di ba? Ice cream. Yeah. Karo kakasta. Tapos pinagandaan mo talaga niyo. Ano, nakapilik mata kang bonggang-bongga. Pailing nga rin yung close-up si Tin. Lulo mo, oo. Diba? Tapos, ano ka, kagat labi. 1, 2, 3, go. Karagot talaga. Punang tana. Pili ka dun ka ng trip mo, tapos basahon mo kung ano yan. Ako, Magnum. Patunaw na kaya siya. Ayun nga. Wait. Ay, mga ano talaga siya ng mga chocolates. Chocolates. Mga chocolates. Ano mo? And vanilla. And vanilla and vanilla. Vanilla and vanilla. It's Venice hindi. Christine Jessa. Ay, alam mo na yun. Warren Bira. Tapos sa Cheers. ako diri man, bim man ang COVID. Pero di nakamas. Ang ano, ang pig papa-overwhelm. Pig papa-overwhelm, pinapalataw nindang namit si flavor mismo. For example, yun yung Magnum, si Magnum. Garo to sa Jollibee, tapos sa McDonald's na soft served vanilla ice cream, tapos talaga mong araw kaling toppings. Diba? Ito yung nirepeat sa ano, no? Masarap mo. Tapos very affordable. Ano ba? Nasa ito mga presyo. For example, magkakanao kaning ano, Magnum. Okay. Mayo siyang presyo. 98. 98 ni. 98 na ni. Pwede na kamong duwa digdig. Grabe naman ang pagkatios, ano. Pero 98 lang ini. May ice cream ka na, tapos may ganites ka pa, oh. Oh. Ilan nga ni peso, Ngalo. Perfect na talaga sa summer. Ginawang kami gani, oh. Basahin na lang nito kung nantaramon. Basta na lang. Yan. Pangmasa. In fairness, masarap digdi. Tsaka, hindi kaya sa 4 Esquinas, kadakol kang pilian ng kakanan. May bite swag, na minsan sarado. May pie kicks, yaon digdi ang lasa, kadakol-dakol digding pilian. Then after, pag ma-dessert ka, pwede ka na magdiretso digdi. Yan, magayon digdi ta. May friendship pati sa mga owners digdi. Di ko alam kung parlastikan lang sinda, pero may friendship din kasi nagkakajaraming sinda, nag-iiri naman sinda, nagjajaraming sinda. Tapos pag taralikodan, nagararautan sinda. Oo, si Caroline, tas si Chichi, iba man nagali kaya dito.
Kung ini, bako lang ni para sa gurang o sa hubin, pwede talaga ni sa mga aki. Is Best true. treat ini sa mga aki. Diyos ko. Sneakers. Yes, may sapatos sa loob. May sapatos. At chiche. At korneo na baga kitabi. Dati baga makangiriton pakita kang last. Ano to korneo kita ngunyan? May kaulay kaming foreigner. Kami danitin. Di siyempre, diyan kami kato sa rookie, sexy yun. Sabi niya, hi. Tapos, kinaulay nitin. Where did you from? Sabi kinuray ko siya, sabi ko, babe, where did you country? Vanessa, manuna mo. Give me alone. Pero parang anggutan ba ako? Yan, sige inom, nagdumang ka. Kaya sa nanghihiri lang, chu. Tapos one time nag-Englishan kami, chu, sabi ni Vanessa, I told you not to go there, but you didn't listen to my told. Sabi na, now look at. Hilingan. Visit. Sa call center ka? O di bawal ka kaya ang voice mo, ano? Ay, tama yung bawal-bawal. Ano yan? Decision ka. My God, sa dito ng suso mo. Salamat sa Uratex. Pum-puman lang talaga siya. Diyos ko, surata ka dyan pangalan, Christine Jessa, garubagayan lapida, diretso na. Joke lang. Ma. Charot lang. Diyos ko. Nagsumbo. Ay, and paano kita ma-istorya? Ano mga-vlog? Masiraman po. Yun na lang sinabi. Oreo. May masabi lang. Hindi ko harap. Makunin. Mahulog na ang mata ko. Abunod na kay si Karen. Hindi na, ababo na. Ano, gulag na. Ito lang. Oreo. Ingat po. Diyan ka kuya, Digdi. Oya, ano nindo ha, paki-subscribe kan sa muyang YouTube channel. Nagmamakahirap na, naalala ko sinabi mo yan. Nagmamakahirap na po ang admin. Visit ka. Sa Facebook man po, paki-follow kami. Paki-share po para po dako makahiling ka ni. Tapos may Instagram na din po ang sa kanila ko araw kung ano. Pero sa kaya, nanapo na lang po nindo. Salamat man po sa mga nagsusuporta, nag-aarantabay. And kung may mga i-search lang po nindo ang Pie Kicks na may masiramon po digding bagnet. Tapos hindi man sa bite swag. Ano na lang po nindo, timingan na lang po nindo kung bukas. Nagki-cater man kaya. I-check po nindo ang bite swag kasi po masiramon niya, nagki-cater po sinda. And ang lasa man, lalo na ang kinaramin, hindi ako igwa pa sinda. Igwa pa ka mo kayan, si may kinaramin po. Sold out na. Pero kadako po sindang bago, grabe sinda mag-innovate, matibayo na maray sinda. And kadakol po, digdibisitaw na lang ng 4 Esquinas. Ang 4 Esquinas po, sa may barangay Dinaga po yan. Pagkatampas lang po ning sentro, bago po magpanganiban, yan pong sarong diretsyo, yan po mahaganin dong South Star Drug, dire-diretso po, Pirang Kembot, mahiling po nindo ang 4 Esquinas, barangay Dinaga, Naga City. So, salamaton po sa kabos. And salamat man, CM, Happy Swirls. I-try po nindo ang sa indang mga ice cream. Ini pong ang Happy Swirls ninda. Kasi bonggang-bongga. Ako po kaya, di ako masyado pwede magparahamis. Pero kung minsanan man lang, okay man lang din. Oo, kasi diabetic na ako. Subagot kinanga si pisot ko eh. Charot lang. Ang mga gurang da kaya, sweeton da yan. Ito diabetic na yan. Ay, inda daw sa imutin. Pero tin talagang ngunya, may plano ka kung sakasakaling may mag-ilusyon sa imo na makadalan ka niyo, willing ka? O depende? Ano mga gusto mo? Sige, pangalanan mo yung tulo na gusto mo sa lalaki para maaraman ninda. Ay, di ko sasabihin, syempre, maano na yan, permi na yan na gigibuhon si gusto ko. Hilingon ta. Kung gusto ninda ako, magrani. Let's see. Sige, ang araw ka rin. Magkamo na yung araw. Sige, ko. Ara mo, pag nasiko ko si Suso, naglugudug. Manog, tug, araw ka ng tanog. Pag magranis ako, nasiko ko, tug. Diyos ko, Ay, be. cut mo yan, Pin. Charot lang. Hala, buong pati ang buhok niya po. Mahamot po, ang puro po, mabataan na. Kasi pag maudo po siya, ayaw bagsak niya sa pinakakupuro kang bawal. Oh my God. Happy Swirls!
Salamato na maray. Once again, bisitaon nindo kasi pwede po ni kamo may mga okasyon po kamo, may mga birthdays, tapos gusto lang po nindo mag-treat sa mga pamangkin nindo, sa mga inaanak nindo, o kamo i-treat po sa diri nindo and jowa nindo. Pwede po hindi mag-dine in, pwede po hindi mag-take out, pwede po magpa-deliver. So once again, iyo po ni ang food trip. Dapat automatic ha. Uliton ka. Oh my God, mo si Ramon talaga ni tsaka bonggang-bongga ni ipang regalo sa pamangkin, sa inaanak, tapos sa mga ka-date mo, kung isa-isa mo na gusto mong ilusyonan. Kaya salamaton Happy Swirls sa sarong matinding experience, pagkatapos kani urubuson mi, kaya po ni Dipig Inom, pigkarakan kasi malay pa ako. So, salamaton po maray, iyo po ni ang food trip, Last watcha. musika, putsaka!